Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman tayo sa Lakay Tambayan Music Lovers. Hayaan nyo at kakantahan ko kayo. Yung may mga manok na pula. Ingat kayo, baka karatista yung mga asawa nyo. Itong kantang to para sa inyo. Aking tignan, nok na pula, mukhang matapa. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking tinusta, manok na pula, mukhang tatamayan. Nagsimula ang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, nagkewang-kewang. Sa isang itlap lang ako'y inabahan, hindi nakatayo, patay nga puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Bahay, ako'y matamlay, ako'y nagsisi, ubos ang money, darling I'm sorry. Ako'y hinoldap ng tatlong lalaki, doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko di maloko, inarate ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala, siya sa taekwondo, lahat ng sipa niya ay sinapulpo. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis, bali-bali mga puso ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Nakakit ako ng gagong demonyo, kaya kinatigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal na pahamag ako, kaya kayong mga sakungero, huwag mag-asawang champion sa judo. Maraming salamat po, yung mga manok na pula.